Hello guys! Welcome back again to my channel. Ah? So, nandito po kami sa Ripon Race Course at kami manonood ng fireworks and bonfire. Actually, lagi nilang sineselebrate to every November 5 each year. Guy Fawkes bonfire night. Yeah. May history po kasi yun. Yeah. Ayan. So, ayan po. May mga bilihan ng food kung nagutom man ang mga chikiting or kaming mga adults. Yeah, may entrance. Yung adults is, ano ba? 6 pounds yata each. And, ano pa ba? Each. And yung bata is, magkano yung bata? 4 pounds or 3 pounds? 3 pounds. 3 pounds. So, ayan, bilihan ng burger. Tapos may coffee doon. May donut doon, tsaka pizza doon. So, ayan. Medyo konti pa ang tao. Siguro maya-maya. Kasi mamaya pa mag-umpisa yung ano. What time is it, anak? I'm not really sure. About 5:30 ba ng gabi? Oo, 5:30 pa lang ng hapon or gabi. Madilim na. Parang 7:00 na ng gabi. So, ayan po. Ayan, gabing-gabi na. Pero, mga 5:30 ganun pa lang ang oras. So, ayan po. Bili lang daw kami ng cotton candy, sabi nitong batang to. So, wait lang po. Guys, naupo muna ako at mag-wait muna kami. Kasi magsisimula yung fireworks about 7 yata, or 5:30. Something like that. Mag-aantay pa kami ng matagal. So, ay yung mag-ama ko, bumili ng ilaw-ilaw. Ayan po sila. As you can see. Maraming na sila. What's that? What's that, anak? Saan? Ah, doon? So, let me show mommy, what's that? Oh, it's a unicorn. Show mommy, show mommy. Ayan, wow. And also, what's here? We got food here. We've got cheesy. We've got cheesy chips. Yan yung sauce ng donut. Ayan. Tsaka may ano siling dito. Cotton candy. Ayan. So, mag-eat muna kami. Guys. Yeah. It's nice. Mili na yan si mami dyan. Oh. How to eat. What's that one? Cotton candy. Show them how to eat cotton candy. Oh dear. Like an animal. Like an animal? No. Don't scratch your eyes, anak. Mommy, it's 50. Only one thing. Yeah, we have no wipes. Slowly. Slowly, anak. Ayan po, nag-start na po yung fire, yung bonfire. And today, tinagawag nilang Guy Fawkes Night or Bonfire Night. Ayan po, sineselebrate nila every November 5 each year. Kasi, yung history yata nito, yung itong Guy Fawkes and yung mga ibang kasamahan niya, nag-plot sila na papatayin yung si King James the First. So nagput sila ng mga explosives sa parliament kasi gusto nilang palitan yung head sa parliament, na ang gusto nila yung Catholic ang mag-head sa parliament kasi si King James the First is Protestant yata. Protestant ba? If I'm not mistaken. Yeah. Then, yun nga. So, hindi nagtagumpay yung plan nila kasi nadakip sila. Si Guy Fawkes at yung mga kasamahan niya.
So, na hindi natuloy ang pagpasabog doon sa parliament. Kaya dinakip nga sila, then yun, na-assassinate yata sila ng mga kasamahan niya. So, nag-set sila ng bonfire of fire para i-celebrate yung pagkadakip ni Guy Fawkes at mga kasamahan niya. Kasi hindi sila nagtagumpay na patayin si King James the First. Ayun po. So, to commemorate yung day na yon, they have decided na every 5th of November isi-celebrate nila. Kaya kung nakikita nyo yung parang effigy ba yun? Tawag doon. Yung parang ulo-ulo, si Guy Fawkes yun. Tapos, pinafar siya. So, ayan po. Ang history. Sana naintindihan nyo. Hindi ko kasi... Yes, anak. Yeah, so, ayan ang naging history po niyang Guy Fawkes Night. But if you want to if you want to research it, i-google nyo lang po Guy Fawkes Night. Ayun. So, ayan po, ang daming tao pong nanonood ngayon. 2, 1. There's the fireworks. Tuwang-tuwa yung mga bata. Sisigawan sila. Are you enjoying, anak? Nice. It's amazing. Down na po someone.
nawala na sila. Dapat yung mahina yung sounds nila. Mga bata talaga. Gusto nila yung malaki. Colorful. It sounds like rain. Is it? Wow. Mommy, now the house is gone. Oh yeah?
dangerous. Ang daming nakaparking na mga sasakyan. Naki-attend din sa Guy Fawkes Night. Bonfire or ano tawag dito? Fireworks display. Ang lamig. Grabe. Tapos ang daming tao. Back to normal na nga yata dito sa UK. Parang walang COVID. Kaya, may papunta na kami sa car. Nasaan na ba yung car natin, anak? Where's our car? Can you find it? Huh? Show us our car, anak. Where is it? Oh, dear me, it's dark now. Dark na. Ito na kami sa car. Maputik ba? Kiss me. It's okay. Ouch! Ay, andito na kami sa car. Ay, bye-bye guys.